ISCP game. Po si mga kalso ng mga pala sa PaoLUL. Ngayon, dadaan natin mga memes na naipon ngayong linggo. Kaya atin na agad simulan. Don't flirt with him. I'm not going to... Sino to? Sino to? Ano meron? King hell. Anong konteksto nito? Oh, ano? Gusto ko yan. Context! Sabi niya edit. Basta nakikita ko lang lagi sa comment, always puro kayo kalookan. Empress na. Hirap na labanan to. Kalookan drip. We are the one. Templated ba to? Green screen. Sheesh! Drip! Malalaman ko kung sino ka. Malalaman ko. Kung tayo sa original. 1, 2, The one and only. Sino ba to? Ayun ako na kalookan eh. May something sa kalookan eh. Hanapin ko to. Hindi matatapos ng video to. Hindi ko nahanap kung sino siya. Kung anong konteksto nito. Kanina Jojo. Kayo naman. One Piece Film Red. Hey! Sabi niya the K&K pop is kalookan. Men. My teacher, my friends, my best friend, and me. Yan, kita ba? Ito lang nakikita ko sa feed eh. Puro ito eh. Hindi ko gets, kala ko may scandal. Wala naman. I'm Peppa Pig. This is my little brother George. Ito rin dalawang puta ko kaya iniintindi ko ba? And this is Daddy Pig. Sagat. Oh my God! Ayaw na! Wow, sugoi kumo. Ayan na, may Ghibli na. Sa wakas, iba din. Drawing pala na po Ghibli. Ano ba? Ano ba? Alam ko nakatakas na ako, leche. Alam ko. All ko nakikita. Ayaw ka na. Sugoi kumo. Sugoi, kalookan sama. Kalookan kun. Your eyes, and that's where I find a glimpse of us. Ayaw ka na. A glimpse of kalookan. Para masubukan nyo at maraming salamat sa mga nanood. In the club with the lights off, but you acting shy for. Come and show me that you're with it, with it. Oh, the paintings. Mr. Beast. Every time I scroll on Facebook, I see this handsome face. Just look at that face. Isn't it beautiful? CALOOCAN spot and tell me your PayPal, and I will send you $10,000. Hindi kami PayPal, Gcash kami, Mr. Beast. Ano ba? Nalaman mo na kung sino siya. Kalookan enjoyer! Ay, tama na copyrighted to. Mahanapin ko lala kung anong meron sa lecheng kalookan na to. Guys, ako original! Di mo ako manalo gin-based Lost Brother leche. Reaction. Okay, ito na yung thumbnail. Men only have 4 moods. Breaking the law. Breaking the law. Hey! Di lang pala kalookan, gwapo, pati maganda. Bigati. Pero hindi ko pa rin mahanap kung sino siya. The weakness. Talo ka. Ito lang ba? Ito lang ba lahat ng memes ngayon? Ayoko! Invested na ako masyado sa meme na to, ano man to. Dito matatapos ang hindi ko alam yung konteksto. Kumukha nga niya. Katapusan na ng linggo.
Halos inabot ako ng kalating oras sa paghahanap kung sino siya at nakita ko na siya sa wakas. Hindi ko sinayang buhay ko, promise. Ah, ito ba yun? Caloocan famous spotted, 107,000 shares. Ah, pero sa lahat ng ano, siya yung napili. Okay, okay, may context. Classroom of the Elite, Caloocan, sing. Ito na yung pinaka-factory. Dito na lang gagaling pag in-scroll ko ito isa-isa. Ba't ang pogi niya dito? What? Simple na ako sa mga Caloocan, grabe. Ah, ito yung kanyang original account. Hindi ko na papakita, pero mukhang public naman ang kanyang ano, mukhang okay naman sa kanya na naging meme siya. Pinupuntahan na nga siya ng iba eh. Ah, kaya salawa, katulog na ako sa gabi. It all started when my mom met my dad, and they fell in love, and they had me. I'm right. Alam na laman ko, hindi pala Bulacan eh. Sa ibang bansa pala ito eh. Tinamit ko rin ng Bulacan freezer, hindi naman siya tagang Bulacan. Ayan, kahit ito na, ito yung dito siguro kailangan kumakain, mga pinaggagawa niya. Ewan ko naman kung may bulsa nyo paring lighter ni paring Maing. Ay, bulsa inyo, bigat lighter pera. with buhos. Kala mo, maraming pera. Ang lighter ni Thor. Wala mo i-refill yan. pag naubos, tapo na lang. Natatanggal ba tong ibabaw? Puro talaga yung Caloocan! Hindi lang mga gwapo nasa Caloocan. Puro may matalino din. What? ISCP game? Unenrolled? Baby, you're my sun and moon. Girl, you're everything between. Ito yung student ID niya. Pretty faces. What? Oh my God. Yeah, yeah. Baby, you're my Ayun, pati yung kanyang face mask. girl, you're May everything color coding ng kulay ng... Ay, may hip-hop dance. Snake hip-hop. Nasaan yung floss? May floss. Para ba yun? Girl, you make the stars collide. Ah! It sure feels fine. Hindi to template. Gumawa talaga siya ng laro. Siguro yung assets is galing sa Unreal Engine. And yeah! Sino yun? Blue barking aspect. Tayo, nakala ko mamamatay ito, pero grabe kasi yung quality. Kaya nabubuhay pa din. Ito na State of the Philippines. Yes! Yes! Gaganaan ako pumasok yun. Nakikita ko yung mukha ko eh. Kahit 480. Kuya Kim ba yan? Oy, prop! Magandang umaga! Eh! Ilabas mo na to. Gusto ko ito laruin. Ilabas mo na. Eh! Puro talaga Caloocan. May Caloocan program ba? Caloocan Campus. Sino ang mga hatis ng Caloocan Campus? Caloocan Heartthrobs. Nakita ko na isa eh. Yeah, yeah. Ano yan? Baby, Ano naman? Naalala ko dito yung sa Bioshock Infinite. Utang doon na. Nasaan ibang students? Naka-remedial ata ito eh. Pumasok ka na sa klase, mag-alas 9 na. O kaya sumikat din to ICP kasi mas matino pa to sa mga ibang eskwelahan eh. No? Sa program, sa pamamalakad, di ba? Iba nagsasara. Scholarship, ano ba to? Prank. Maraming salamat. Ayan. Ito araw-araw si Tatay. Perfect in attendance. Maraming salamat. Meron kang unleap scholarship program sa lahat ng gamot mo, Tatay. Congrats. Hi, I'm Lexi Lore. Welcome to the International State College of the Philippines. I'm welcoming our new students who haven't enrolled yet. What are you waiting for? Enroll now in ISCP. Go Aspen! Biology. I'm serious. no, Go do it. Marami yan pa, hindi pwede. Mga members lang yan. Okay, meron na tayong prop para sa religious studies. Galit ka na naman, tanong mo sa pagong... Sinabi mo eh, di ba? Kung tarantado ka, mas tarantado ako. Sunod. Okay, real flying duck. The interviews Ella Cruz. Ella. Wala akong bot. Crazy Rocket Boots. Idol, hindi porkit ghost yun. Gamit mo, hindi na pwede mag-rocket boots. Para sabihin ko sa'yo. Ella.
Sabi ko sana bago tayo magsimula, sex na tayo. Hindi pwede. Anong natutunan? Madami po. Katulad? Sobrang dami. Oo. Ha? Mga kaibigan, friend. Tapos yung isa, pagsayaw. Dance. Another lesson is, Julian, may Card! Namo, naayop ka. hindi ako. Makikita. Tama naman. Iyak ako. Tapos sige itong edit. Yung poop. Ano yun? Darkest point of your life. Ella, nandito ako. Wala. Andito ako. Oh! Oh, shit! Nandito ako. Oh! Masyado lang malakas si Boy. Gusto ko lang malaman mo, ako, Ayan. Hindi mo ginamit yung avatar sound. Ayan, ayun din yung avatar sound. Okay na ako eh. Nakaka-relax na ako kay Caloocan Boys. Bumalik na naman yung kalokohan. Rod! Welcome to the latest episode of Hero Spotlight, featuring Alan the 10K Man. Mabibigyan na ng 10,000 piso ang bawat pamilyang Pilipino. Now, let's take a closer look. Hero skills. Passive. Alan's third consecutive attack on the same target deals extra true damage plus stunning them. Let's see how he beat his enemy in 3D. First skill. Alan throws a 10K in the target direction, dealing 500 physical damage to the first enemy hit and marking them. Use again. Alan moves instantly behind the marked enemy, dealing 500 physical plus emotional damage. Second skill. Ayoko na po. Kada skill ba may laugh track? Alan will lock onto a target face and release a fatal strike. Alan is immune to Kamukha ni Kai ba to? Sino ba tong... Don't try to mess with this guy. Ayoko na. Sunod. Susubukan ko mag-commentate pero wala akong masabi eh, pero... Kainin nyo nila yung pako, leche. Season 2, lalabas si Cardo. Ayoko na, tapos na, ayoko na. Ito na, ito. Parang end credits din. Ayoko na, kung nagustuhan nyo yung mga yun. Huwag nyo tayo like, share sa mga taga-Caloocan. Yan yung peso mo yung sa hida ng 99% information, 1% reaction.